ba ang last? Oo na. Tapos nag-line, no? Lagot, Arman! Oh my God! Lahay, ginagasan, wala, lahay. Bakit? Okay, tapos na. Bastos! Gawa mo na ako ng ano. Nag-send ka na ba ng nude picture mo? Virgin ka pa ba? No! Hindi na yan, Korean. Nakakatakot na! Sinong mas maganda? Oh, huwag na tanggalin mo na yan. Huwag na kuryente! Nakatakot na ako, promise. Last na. Huwag na kuryente, please. Sasawad ako kahit ano, wag na kuryente. Maririnig niyo naman. Okay. Deserve mo bang maging team captain ng Rosan? Wala pa. Wala pa. Ha? Hindi mo ba? Hindi. Kilala kita, galit ka sa kanya. Basta ang totoo. Galit ka ba rin ba kayo playing? Oo. Hi Paoloholics! Welcome back to my channel. So this time, ipapakita ko na sa inyo yung part 2 nitong ating lie detector test challenge. And this time, meron po tayong bagong guest na kani-kanina lang nag-shoot kami ng vlog na to. Kinuna namin itong video na to. And ihahalo ko na siya dito dahil isa na namang katatawanan ang mapapanood ninyo. So ano pang hinihintay nyo? Let's go! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Ang sakit nga eh. Ano lang, mild question lang. Virgin ka pa ba? No! O mild lang yan ha? Tapos nag-line, no? Hala, virgin ka So, virgin talaga ako. Tagal-tagal na 6 months na. Pabilisan lang. Walang kuryente. Parang ano, nasusukot na ko. Wait lang! Walang kuryente! Alternate. Sige, yan. Vibrate lang to ha. Huwag na, vibrate lang ha. Okay. Namimiss mo ba mga anak-anakan mo? Yeah. Tapos nag-lie. Okay, Namimiss niya. Huwag na Listen kuryente mo. ha. Huwag na kuryente ha. Alternate nga? Huwag na kuryente! Meron ka bang naging anak-anakan na ayaw mong makasama sa team? Wala. Okay. May nanligaw sa'yong taga-sports. Wala! Walang meron. Wala talaga! Okay, next. Gusto mo bang maglaro sa imbal? No? Imbal? Dapat ganyan pala yung sound. No. Okay. May plano ka bang magkaanak? No? Wala. Tagal. Dapat ganyan siya. May plano ka bang magkaanak? Wala. Gusto mong magkaanak? It's a lie. Tunay. Ganun May talaga. nangyari ba doon sa party? Wala! Sinong mas magaling sa inyo ni Susa? Ikaw o siya? Ako? Alam naman ang lahat yan. Confident. Pagaling ko tayo. Magaling sa susa. Kaya ka! Pinakampiyan mo siya! Yung mas maganda. Baka naman siya magsimsawa. Yes or no? Chinachat mo pa rin ba yung mga anak mo? Yes. Chat ko naman pala sila. O ikaw na din magtanong kuryente na. Bakit nga? Huwag na kuryente pa ako. Natatakot na ako. Hindi ko na kaya. Sino mas maganda? Sige na.
Oh. Wala, promise! Ang KJ. Hindi na yan Korean. Nakakatakot na. Sinong mas maganda? Oh my God! Ano pa? Matagay ang maulo! Wala ka pe! Diyan ka ba? Oo. Okay, vibrate na. Okay. Ayan, vibrate. Wala na kuryente, ang sakit! Ang sakit, promise. Ibibilit ko na lang yung pangalan pero nasagutin. Sige. Hindi! Nagagalingan. Oo, pinaka-teacher. Yes or no lang naman? Yes. Kuryente to, hindi. Vibrate. Yes. Yes. Huwag na kuryente. Eh kanina gagawin ka? Oo, kuryente naman na! Ang sakit na ngayon alam! Ang sakit niya, promise! Oo. Huwag na, tanggalin mo na yan. Huwag na kuryente! Nakatakot na ako, promise. Last na. Huwag na kuryente! Sasakot ako kahit anong wag na kuryente, maririnig ninyo naman. Okay ako. Galit ka ba? No, hindi. Sino ko nagsabi sa kanya? Share ko ba? Hindi ba? Pwede yan, no? It's alive. Oo, na kuryente. Okay, tapos ka na. Sino naman? Oh, yan! Mas ka dyan, mas ka dyan! Sa, team yung Rosal, tingin mo ba ikaw ang pinakamagaling? Hindi. Ay, nag-truth. Ako magtatanong. Deserve mo bang maging team captain ng Rosal? Hindi. Yan. Mali lang. Bakit pandarayong ginagawa ko? Okay, ikaw magtanong ngayon. Wow! Tukol na ba? Oo, yun na. Mag-aasawa ka ba ng babae? Oo. Oh? Hindi, wala pa yun. Ano nga? Oo. Paano siya? Mag-asawa ng babae din. Ayab! Nayayabangan ka ba kay... Oo. Public ko na lang. Honest. Ako na naman? Oo. Wait lang, ito dapat Kuryente na kayo eh. Ano ba yun? Tingin mo ba plastic talaga? Hindi. Ang dami kong itatakpan Wala pa. Wala pa. Tingin mo ba plastic? Hindi. Kilala kita, galit ka sa kanya. Basta ang totoo. Ikaw ba ang pumapatong kay Ivan? Hindi. Kasi nakita ko eh. Perfect. Okay. Ayoko na, okay lang na. Galit ka ba rin ba kay Upleng? Oo. Ayan! Oo! Alam ko, mapanood mo ito. Wala ka dyan! Hindi na! Ay, hindi. Ang sakit. Oo, di ba? Oo, naramdaman mo na naramdaman ko. Sa palas. Line naman sinungaling yun. Wait lang. Mapapanood naman yan. Alam ko pinapalo. Ikaw na question. Ikaw na. Kung wala kung alam magkikuyaw ka. Para ano? Ayan. Ay, pinaka-hit ka bang volleyball player sa Pusurubio? Oo. Oo, alam ko din. Isa rin lang alam ko eh. Pag ito nag-line, sinungaling to. Isa pa. Ayan.
Nabasa niya lang agad. Nakakagulat lang. Nakakagulat. Asan yung Jinjiri ah? Ay pala, wait lang. Walang nga. Habang nag-vlog nga, di ba? Kinalimutan mo, ito bumili ng chichirya lang, tapos hindi ka kayo. Kaya natin. Okay. Kaya ka ba na ako? So, daling first question. Lagay mo. Yung di ko may hagis ako. Wag! Basta masira. Huwag ka ba ganun? Okay. Ano ba? Chinachat mo pa rin ba si JB? Oo naman. Aray mo! So, hindi na lie? Bakit ganun? Kumrente ka? Oo. So, nagkakasya naman kami pero Takit na ka record bakit ganun? Sinungaling ko. Nag-uuna nga ako. Okay. Maliban kay Arman, may iba ka pa bang chinachat? Oo naman. Pero... Nilalandi. Ganun. Ay, wala. Ah! O, wala. Ha? Siyempre Lie yun eh. Lie ba yun? Di ba nag-uwa ako? Oo. Nag-report ako yun ko. Okay, huwag mo na tanggalin. Kasi depende naman, may palot sana yun kung ilalandi. Next, third question, dahil may 10 questions lang tayo nagmamadali. Sige, abutan ako ng wala. Virgin ka pa ba? Hindi na. Huwag ako hindi ako to. Tama to. Ay, wow, true. Okay. Nagagalingan ka ba? Malamang hindi. May kinaiinisan ka bang player sa sports complex? Oo naman. Hindi mo wala yan. So, live, wala? Next question. Ba yan? Dax ka ba? Medyo. Yes or no lang? No. No daw. Ay, no! Juts na, Juts. Na-try mo na bang mag-video call? Hindi pa. No or no? Ay, truth! Nainis ka ba sa kabila? Yes. Paso lie? Paso lie? Hindi ka nainis? Okay. Okay, at least lie. Oh, alam mo na yan. Nag-send ka na ba ng nude picture mo? No. What? No? No daw ah. Imposible. Nag-send ka kay... Oo. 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 Wala. Sabi yung totoo. Kasi sinabi niya. Grabe ka. Last question. Killer question. Si Arman na ba ang last? Oh. Tapos nag-lie, no? Lagot, Arman. Oh my God! Lie, kinagasan, wala, lie. Bakit? Okay, tapos na. Thank you, Paulolix, for watching this vlog. And if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel. And hit the notification bell for you to be updated for my new vlogs like this one. Kaibigan kita, di ako makong laglag.